Si Beshi Mitch yun ah. Oh, si Beshi Ruby to ah. Beshi! Beshi? Ikaw na ba yan? Parang ang tanda na ng itsura niya. Oo, ako nga. Bakit ganon? Ang taba-taba na niya. Ang ganda mo ngayon, Beshi. Gurang naman. Beshi, nun pa naman maganda na ako, no? Ang yabang. Ikaw, Beshi, di ba dati ang ganda ng katawan mo? Pero ngayon, bakit naging triple XL ka na? Grabe ka naman makapanglait sa akin, Beshi. Double XL pa lang naman. Ah, ganun ba, Beshi? Sorry naman. May iba ako. Nasaan pala yung pamilya mo? Nandun sa bahay ang anak ko. Bakit? Ang asawa mo, nasaan? Huwag mong sabihing single mom ka. Kung sa bagay, yun naman yung uso ngayon, di ba? Wala nang mister ko. Kinuha na ni San Pedro. Ano? Ang ibig mong sabihin, umibig siya sa isang lalaki? Hindi! Ang ibig kong sabihin, wala na siya. Ah, nasa ibang bansa. Ang yaman nyo naman pala, Beshi. Nasa ibang bansa yung asawa mo. Hindi pa rin. Nasa itas na siya, Beshi. Yun na nga. Lumipad papuntang ibang bansa. Hay, hanggang ngayon ba naman, Beshi? Magulo ka pa rin kausap? Ang hirap mong umintindi. Sit, wait. Hayaan mo na yung asawa mo. Di bale, kahit mataba ka, marami pa naman magkakagusto sa'yo dyan. Tingnan mo ko, pa-travel-travel na lang kami ng new husband ko. Talaga, Beshi? Anong lahi ng asawa mo? Ha? Siyempre tao, Beshi. Alam nga naman hayop. Ang ibig mong sabihin, taga saan ang bagong asawa mo? Siyempre, Beshi, taga dun sa kanila. Ay, ang hirap mong kausap, Beshi. Mauna na nga lang ako sa'yo. Wag, Beshi, bata ka pa. Huwag ka muna mauna. Ay, naku, Beshi, alis na nga ako. Bye. Beshi, dito ka muna. Bakit kaya siya umalis? Wala naman ako nasabing masama ah. Ay, naku. Nakakainis. Ang hirap talagang umintindi ng besh ko na yun. O ma, bakit parang sama ata ng timpla ng mukha mo? Paano kasi? Nakasalubong ko ang beshi ko. Naubod ng hirap kausap. Bakit naman mahirap kausap, ma? Hindi marunong umintindi. Pareho lang naman po yun. Ano po ba yung sinabi sa'yo? Basta nga ganun. Mahirap kausap at mahirap umintindi. Nahawa ka na nga, ma. Ang hirap mong intindihin. Ang hirap mo din kausap. Ulit-ulit na lang. Aalis na nga lang po ako, ma. Sandali, aalis ka na naman? Saan ka pupunta? Makikipagkita lang po ako kay Anjo, ma. Bakit? Kayo na ba ni Anjo? Nobyo mo na ba siya? Ma, magnobyo lang po ba yung pwedeng magkita? Eh ano nga? Ma, magpapasama lang naman po si Anjo. Doon sa police station. Ha? Bakit? Makukulong ba si Anjo? Naku anak, huwag kang sumama sa kanya. Baka kung anong gawin niya sa'yo. Mama naman, aalis na nga lang po ako. Kung ano-ano pa yung sinasabi nyo, nakakahilo. Aba, nahihilo ka anak? Buntis ka? Naku naman, ma. Aalis na nga lang po ako. Bye! Emma? Emma! Yung batang yun talaga, ang hirap din kausap. Anjo, Oh, Emma, tara na ba? Ba't ganyan ang mukha mo? May problema ba? si mama kasi, ang hirap niyang kausap.
Sumakit tuloy yung ulo ko sa kanya. Bakit naman? Gusto mo, hilutin ko yung ulo mo? Huwag na, nakakahiya naman sa'yo. Tara na nga, kung ano-ano pa yung sinasabi mo. Naglalambing lang naman ako sa'yo. Ayaw mo bang samahan kita? Uuwi na lang ako. Gusto. Anong gusto? Gusto mo nang umuwi na ako? Hindi yun. Gusto kong samahan mo ako. Teka nga, bakit pala tayo pupunta sa police station? Magpapakulong ka na ba? Hindi, Emma. Kung gusto mo, magpapakulong na lang ako. Isa, makipag-usap sa'yo. Ang gulo mo. Eh, ikaw nga dyan ang magulo eh. Nandito ako para samahan ka. Makauwi na nga. Sandali. Akala ko ba sasamahan mo ako? Bakit ka uwi? Eh, ayaw mo eh. Kaya uuwi na lang ako. Ikaw naman, hindi na mabiro. Tara na, ililibre kita. Talaga? Sige, tara na. Basta pagkain talaga, walang hinihindian. Siyempre, pagkain na yun, hihindian ko pa ba? Tsaka, nagugutom na kasi ako. Sige na nga, tara na nga. Sige. Kainin kita dyan eh.